Kita yung tubig, ang linaw. Yun, oh. Tapos ang refleksyon ng ilaw, simula doon hanggang dito, kita yung linaw ng tubig. Kaya sinasabi namin spot. Yun, oh. Skin likes your skin. Your scent draws me in. Hope you'll leave some behind whenever you go. Your hand seeks my hand. No, you'll leave me a mess, but I hope for the best. Don't know what you want. How can't you see what is right in front? Or is there something else that you need? Cause you might just... Alright guys, so papunta na kami sa Bugsok Falls. Kasama ko pa din si Vince. Nasa likod. Meron tayong kasama ang kabayan natin dito sa Pinamasagan. Ano pangalan mo, boss? Howard po. Howard. Ayan, Howard. So meron ko dito na vlog sa Pinamasagan, yung ilog nila dito. Kaso ito yung gusto na nilang puntahan ko, yung Bugsok Falls daw dito. Kaso lang, 3 falls pala nandito. So puntahan lang muna natin yung una kasi medyo malaki daw yung dalawa. Pero po si Pandua at si Pantulo po, magka-time man lang po. Ah, okay. So, meron sinasabi ditong Pandua, Pantulo. Kumbaga, una at pangalawa falls dito. Yung una at pangalawa ay magkatabi lang naman. So, dito yan sa Pinamasagan, sa bayan ng San Fernando, Camarines Sur. Grabe, ito yung adventure natin. Kanina pumunta tayo sa Barangay Camagong sa Pasakaw. Ngayon naman, ito na puntahan natin. Yan, ilog, oh. Linaw, oh. Yeah. Dati safe mga gamit natin. Nakikita ito yung tubig. Ang linaw ng tubig. Oh, sarap ng tubig. Tumig. Ayan. So ito na yung direksyon. Siguro yung dulo, yun yung sinasabing falls dito. Ang pangalan ay Bugsok. Kaya sa mga naghahanap ng nature spot, itong puntahan natin. Buti nga nandito si Howard. Kasi kung wala, manganga pa kami dito. Wala na kayong pasok na. Anong grade mo na? High school? Grade 7. Uy, kung meron high school, first year high school ka na sana. Ito yung daan, masukal. Ayan, no, halos nakapalibuan tayo ng puno kahoy. Safe naman yung daan. Kita yung tubig, refleksyon ng ilaw tapos ang tubig, ang linaw. Malayo lang ang itong lugar na to, Pinamasagan. So dadaan kayo dyan sa may boulevard ng San Fernando. Tapos dadaan kayo ng mga bundok. Kaysa naman dumaan kayo doon sa may mainit, yung dinaanan namin. Grabe, ang hirap ng daan. Wala pang maayos na daan. Puros palupa. Tapos since tuloy-tuloy yung pag-uulan dito sa Bicol, talagang lumalambot. Ito yun, no? Ito yung spot namin ngayon. Okay. Puros batonin madadaanin dito. Ingat lang kayo, hindi pwedeng pumaa dito kasi baka masugat. Sarap ng tubig, eh.
Medyo malayo pa? Okay, medyo malayo pa daw. Okay lang naman yan. Wala naman malapit na falls eh. Lahat malayo kasi matutuntun yan sa bundok. So hindi na tayo makakadaan sa Kutmo. Medyo malayo pa ang Kutmo. Naghahabol tayong oras eh. Kasi 24 ngayon, bukas Pasko na. So nasa liblib na tayo na lugar. Wala ditong kailaw-ilaw pag madilim. Ingat lang kayo sa mga nyug ha, kasi baka bumagsak, matamaan ng ulo nyo. Ito yung vibe sa lugar na to. Wala kang ibang maririnig. Mga huni ng ibon. Tapos talagang tanging agos ng tubig yung maririnig dito. Lamig ng tubig. Dire-diretso na to. Dire-diretso na to. Tapos doon natin makikita yung Bugsok Falls. Ba't tinawag yung Bugsok Falls? Pabugsok ko kaya ang ano niya, ang agos niya. Ah, yung anong tubig. Dito abot yung wifi ng mga tindahan. Yeah. Hindi malayo na rin eh. Dito. Ayun, yung sinasabi niyang mga harang. Kasi dahil sa ulan, sa bagyo, yung mga dumaan. Ayun, kitang-kita na dito yung isang falls. Maliit pa lang yan. Hanapin natin yung malaki. Ikalawang falls na pinunta namin ngayong araw na to. Susulit yung uwi ni Vince. Grabe, ito yung puno ugat. Laki. Tagong-tago. Nakatago talaga ng Bugsok Falls. Yung mga nagpunta ng vlogger dito. Okay. May pumunta na daw mga vlogger dito? Meron na rin. Habi yung daan. Yung mga kahoy dito, nasira yata itong bagyo. Malalim. Laban na. Basa akong basa. Uy, buri hararong. Sana basa na tayo. Ano to? Rilo, okay lang naman yan kung rilo. Yung shades ko nawala. Goodbye. May kamahalan pa naman yun. Medyo malayo lang talagang lugar na to. Ito yung spot. Grabe. Hey. Ayan na yan, Bugsok Falls. Iba ko po naman sa taas yung Pandua tapos Pantol. Medyo may distansya pa. Ito yung Bugsok Falls. Ayun o, pwede yung ibon o, kulay hasul o. Ito na yung Bugsok Falls. Ito yung pinakauna.
Grabe. Ano ang papakulit sa kanila? Ito na lang? Okay na to? So medyo malayo pa. Kita yung tubig, ang linaw. Yun oh. Tapos ang refleksyon ng ilaw, simula doon hanggang dito, kita yung linaw ng tubig. Ito yung sinasabi namin spot. Yun oh. Ito na ang Bugsok Falls. Grabe sulit pag naabot nyo to. Isang magandang kalikasan, napalibutan ng mga punot kahoy. Tapos sa baba naman tubig na sobrang lamig. Tapos sa taas naman ay araw na nagbibigay ng ganda dito sa falls na to. Halos yan ng ilang minutong paglalakad. Siguro mga 8 minutes paglalakad simula doon sa main road ng Pinamasagan. Tapos ito yung maabot natin. Ito yung masaksihan natin na ganda dito sa lugar na to. So grabe. Ito yung biyaya ng Panginoon na talaga kailangan natin alagaan. Kasi itong kalikasan na to, ito yung nagsisilbing stress reliever ng mga kabayan natin na gustong pumunta sa mga ganitong lugar. Kasi ito yung magpapasaya ka sa kanila. Ito yung kumbaga nagpapawala ng stress sa kanila. Ito yun. Ito yung Bugsok Falls. Sulit. Ayun no. So ligo na tayo. So dito lang yan sa barangay Pinamasagan sa bayan ng San Fernando, Camarines Sur. Let's go. And who's gonna wake you in the morning? And who's gonna keep you? Storms Sige, are coming. Grabe, garo ko mga militar. Naghanap ng PA. I Dito na daan.